I would like to start this message by telling you, according to Acts chapter 2, verse 47. Pakilagay mo nga muna itong Acts chapter 2, verse number 47. Ang sabi ng Bible, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Sa madaling salita, yung mga tumanggap kay Kristo bilang tagapagligtas. Sino ang tumanggap na? Say amen. Ang ginawa sa atin, idinagdag tayo sa church. Hindi po yung church ang idinagdag sa buhay mo. Malaki ang pinagkaiba nung dalawang mindset na yon. To some Christian, the church was added to their life. So it is still their life, and the church is only a part of their life. No. Ang dapat ma-realize mo, pag ikaw ay na-save at naging member ng church, the Lord added you to a church. In other words, your life is now a part of a great work. Hindi po yung ikaw ang may great work at isa lang yung church doon. Hindi po ganon. Ang church ng Panginoon ang great work at ikaw idinagdag lang doon sa great work ng Panginoon. Okay. Imagine nyo ang isang bato. Ang bato ay nakakalat lamang po sa lansangan. Kung hindi, ay nandun sa mga bundok, sa mga ilog. Useless and worthless. Pero pag yung isang bato ay pinulot ng isang karpintero o inhinyero at idinagdag niya doon sa kanyang itinatayong building, suddenly, yung isang walang kwentang bato ay parte na ng isang malaking gusali. Yan ang buhay ng bawat Kristiyano. Nung wala pa ang Panginoon at wala pa ang church, it was just you, me, and myself. Parang isang bato. But what did God do? Niligtas ka at inilagay ka sa isang malaking gawain. Yan po ang kanyang church. Ngayon, parang dun sa bato, ang buhay mo ngayon ay parte na ng isang malaking gawain. I hope nag-sink in po sa inyo ang katotohanan iyon. Ulitin ko po, hindi ikaw ang may malaking gawain at ang church ay idinadagdag mo lang sa buhay mo. Hindi ganon ang buhay Kristiyano. Kundi ang church ang malaking gawain at ang buhay mo ay idinagdag sa gawain. The Lord added us to the church. That's why your life is just like a stone. Ang purpose mo ngayon at ang meaning ng buhay mo ay nakasentro sa church life mo. The church is not only a place you go to every Sunday. It's a family, community, and ministry you should belong to. We are not just a community of people with same interest. We're a community of people with a sacred calling. Pakilagay mo nga yan. I want all of us to read that part. Everybody, go. We are not just a community of people with same... Ano yung same interest? Pare-pareho ang kagustuhan. But we are a community of people with a sacred calling. Are you with me? So, this is not about what you are interested about. This is about calling.
Kaya ang pagiging member sa church ay calling. Okay. 1 Peter chapter 2 verse 9. Pakibasa natin lahat. Go. But ye are a chosen, a royal, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his what? Agasam deta. You, sabi niya, a chosen generation. Listen, in this generation, tayo ang pinili ng Diyos. Ang royal priesthood, meaning, tayo po ang pinili na mag-alay sa Kanya ng sacrifices. Peculiar people, ibig sabihin, we are called to be different in this world. Tayo po yung standard bearer. Everybody say the word, standard bearer. We represent the kingdom of God on earth. Yan po tayo. We represent, ulitin ko, we represent the kingdom of God on earth. That is why, ang church, mga kapatid, ay hindi po siya simbahan lang. Ang church ay hindi po lang social group. Ang church is not just about your attendance. A church is a community, a holy nation, a group of priests before God, called to be peculiar or different in this world. That's what we are. Earlier today, this morning, I saw a news or I saw an article na doon sa France, dumadami ang mga evangelical churches. Galing lang kami doon sa Paris. And I saw in the news or in the article today na there are, in 1985, there were only about 50,000 Christians in France. Today, there are about 1 million Christians in France. And the article said, sapagkat gumawa po siya ng pag-aaral, nag-interview sa mga pastor, nag-interview sa mga miyembro ng mga Christian churches na to. Ang sabi, every 10 days, meron pong nasisimulan na bagong evangelical church. I'm so glad na katulad ng France, because you know, France is a very prosperous country. Ang tao talagang parang hindi niya kailangan ng Diyos. And for me to hear the news that every 10 days may nasisimulan na bagong church sa France is a very good news. What I'm saying is this: in this world, in our country, ang dapat dumami ay hindi lang mga eskwelahan. Ang dapat dumami ay hindi lang mga NGO. Ang dapat dumami ay mga churches ng ating Panginoon. And, you know, what a blessing to be a part of God's church. Now, I would like for us to open our Bibles in Romans chapter 12. Okay? Romans chapter 12. This chapter gives us the blueprint. Okay? Romans chapter 12 gives us the blueprint of what the church should be. Tatandaan niyo po na it's not how big the building is. Malaki na yung building natin, praise God. Pero it's not the building, kundi yung lalim ng dedication ng mga miyembro. Aanhin mo ang malaking building kung hindi naman dedicated ang mga miyembro. Ang ganda nga ng kapilya. Oh, di ba? Ang ganda ng aircon natin. Tulog ka naman. Hello? Oh. Di ang pangit nun.
Kaya po, let us find out what makes a church great. Diba? What kind of church we should be. Natutuwa ba kayo na maraming nag-a-attend? Pero ilan sa mga nag-a-attend ang transformed? Ganyan po ang makikita natin dito sa Romans chapter 12. Let's start. What kind of church we should be? Can we read the title once again? Everybody go. What kind? Okay. Magsimula tayo sa verse number 1. Ang sabi dito, read, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Pakinig po kayo. Basahan tayo man tayo Ilocano. Anak ko na dito Ilocano. Dawatek ngarud kada kayo kakabsat. Gaputi kaasi ti Dios nga ipaayo dagiti bagbagiyo nga daton asi bibiyag. Anat aramiden tayo ti bagi tayo? Ulit. Anong gagawin mo sa katawan mo? Idaton. Sino kada kayo tinang idaton ng tibiyag na ti Apo? Nuhan mo pa'y indaton tibiyag mo ti Apo, hang kapay nga ganap ti kinamiyembrom iti church. Kasi ti dapat kadigiti amin a miyembro iti church, idaton na tibiyag na iti Apo. I want all of us to learn to present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Ang unang word, the first word that I would like to discuss and implement in our church is the word sanctity. Everybody say the word sanctity. Ang ibig sabihin po ng sanctity, it means set apart. Ang sabi ng Bible, holy and acceptable. Alam nyo, bilang pastor, kung hindi ka save, hindi ko aasahan ito sa'yo. Pero kung save ka, aasahan ito ng Panginoon sa'yo. Are you saved or not? If you're saved, you are expected to present your body as a living sacrifice. That's why you need to present. At ang makita natin dito, ang sabi niya, by the mercies of God. Kasi po, kung ang tao wala namang natamo o natamasa na kaligtasan na ginawa ng Panginoon sa kanya, wala siyang dahilan upang maglingkod o ipagkaloob ang kanyang buhay sa Diyos. Walang rason. Kaya nga, I beseech you by the mercies of God. Clear? Are you saved? Have you been forgiven by God? Na-appreciate nyo ba ang ginawa ng Panginoon upang ikaw ay maligtas? O anong gagawin mo? Present your body a living sacrifice. Ngayon, etong pagpipresenta ng katawan, it requires emptying and purging. Two words. When you present your body to God, pag sinabi mo, Panginoon, ito po ang aking buhay, inaalay ko para sa'yo. When you do that, dalawa po ang dapat mong tutunan. Ano yun, Pastor? Learn to empty yourself and learn to purge yourself. Okay. Emptying because God cannot fill you if you are full of yourself. Etong bote,
ito, sarado. Halimbawa, puno. Right? Pwede ko pa bang kargahan ito? Puno na. Hello? Ang presenting yourself, kapatid, pag prinesent mo ang sarili mo, wala ka na dapat personal na ambisyon sa buhay. Kaya hindi magamit-gamit ng Panginoon ang buhay ng iba sa atin dito dahil puno ka sa sarili mo. Yeah. If you want to present yourself to God, it involves emptying. Ano? Have you emptied yourself? You need to empty yourself. At hindi lang po emptying ang kailangan natin. Ano pa? Purging. Kung yung vessel puno, hindi mo pwedeng punuin yan, kargahan yan. God cannot fill you. Ano ko ba't pangibaga anti apo king kat plano nagatnapno kati bukod mo a planom? Anak ko mat ibaga ti apo king ka nga direksyon kat nagadot planom ta sarilim. Puno ka ng personal na agenda, puno ka ng sarili mong plano, alam mo ang maganda na dapat mong gawin? When you present yourself, Panginoon, eto ako. I start zero. Punuin mo ako. Sabihin mo ang plano mo. Anong kagustuhan mo? Anong kalooban mo? Hindi yung ikaw magpipresent, hindi naman buhay ang pinipresent mo. Plano naman. Lalapit ka sa Diyos, plano ang pinipresent mo. Bago ka dapat nagpipresent ng kung ano-anong mga planong yan, buhay mo muna ang dapat mong ipresent sa Kanya. Kaya tuloy, kahit matagal ng miyembro ang marami, hindi talaga makapag-full blast sa gawain. Bakit? Hindi ka naman nag-present ng buhay, kapatid . Plano ang pinipresent mo sa Diyos. Huwag kang mag-present muna ng plano. Buhay ang hinihingi sa'yo, hindi plano mo. Hayaan mo na ibigay mo ang buhay mo, i-empty mo ang sarili mo, at ipuno ng Diyos ang plano niya sa'yo. Ganyan ang presenting your body. And you do not just present yourself empty. You need to purge yourself. Kaya nga sabi doon, holy and acceptable. Anong ibig pong sabihin ng holy and acceptable? Malinis. Now, you want to be used, correct? Alam mo ang dapat mong tutunan? Learn to be usable. Maybe you want to be used, but you are not usable because you are not cleansing yourself. Tingnan niyo po ang sabi dito po sa 2 Timothy chapter 2, verses 20 and 21. 2 Timothy chapter 2, but in a great house, there are not only vessels of gold. Ito po yung mga mataas ang kanilang kalidad. May pinag-aralan, naka-masters, naka-graduate ng college, may degree, board passer, magandang tungkulin sa trabaho, mataas na title, pinupuri, gold ka. Ano pa? Silver. Ayun, pumapangalawa. Ano pa po? Wood. Nanumnum mo, DJ Wood, ngam J Gold. Am I correct? Mas mahal ba yung kahoy kaysa yung ginto? Mas mahal yung ginto. Correct? Oh, kaya magkinig kayong maigi. You may be a gold, but if you don't empty yourself, uray mano nga tawon ka nga miyembro toy, hanto nga useful tabiyag mo. Ngayon, ang sabi niya ngayon, some to honor and to dishonor. Ang bawat membro sa church ay dapat magbibigay honor sa Panginoon. 21, ito ang sabi. Anong gagawin po natin? If a man, ito na, therefore, purge himself from this. Ano yung purge sa Tagalog?
Purga. Maglatigo 50 ka, Tito Ray. Purga. Magpalinis. Hindi po obligasyon ng Diyos na linisin ka. Ikaw ang dapat maglinis ng sarili mong buhay. Alam mo ang mga dapat tanggalin mo na siyang balakid at hadlang kaya hindi ka maging usable because you are not clean. Sabi niya, sanctified. O, yun yung word, sanctified. And meet. Anong ibig sabihin ng meet? Prepared unto every good work. Aba, pambihira. Kung pumunta ka sa isang bahay, makiinumak man kunam. Anat kitam jay baso, sakbay ka uminom. Tinitignan niyo ba yung baso bago kayo umiinom? Mas mitikuloso yung iba. Hindi lang tinitignan yung baso, inaamoy. Kadno agat katay, ana, iinom ka. Pero yung mga karpintero, believe ako, iisang baso, 20 sila. Di kita mamartek, iisang maliit na baso, 10 sila. Believe ka na kayo. Di ba? Pero ano sabi rito? Mga kapatid, kahit pa ikaw ay ginto, kung hindi ka rin marunong nalinisan ang buhay mo, hindi ka magiging usable. That's why presenting, the idea of sanctity and presenting is to what? Empty yourself and purge yourself so you can present yourself before God for His service. Yan ang number 1, mga kapatid. It is our responsibility to not only present ourselves, but to empty and purge ourselves for His use. Amen po ba? Okay. Kaya yung empty, pupunta ka sa altar, ibibigay mo yung sarili mo, at lahat ng mga personal ambition mo, isusuko mo na sa Kanya. At hayaan mo na ang Diyos, punuin ka ng Kanyang kalooban. Hindi yung ikaw, puno ng sarili mong kalooban. That's presenting. Ngayon, dadako tayo sa number 2. Kalooban ang pinag-uusapan. Verse number 2, Romans chapter 12. And be not conformed to this world. O di tapos ka nang nag-present. Okay. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Listen, yung sinentrohan po dito na pinakasusi sa verse na ito, yung pong word na mind. Ikaw yun eh, ako yun eh. Maliwanag naman yung world. O, alam naman natin kung ano ang world, sanlibutan. Tama po ba? Alam naman natin yung good, acceptable, perfect will of God. Panginoon natin yan. Ang sayo at akin, mine. Tama po ba? Ulitin ko, alam natin ang world, sanlibutan yon. Society, tao sa mundong ito. Will of God, sa Panginoon yan. Ano ang atin sa verse na yan? Mind. Yan ang atin. Kaya mga kapatid, ang sinasabi rito, dapat po, let us grow up in our thinking. The mind must be changed. Na-changed na ba ang mind natin? Hello? Kaya ang pangalawa, na nais ko pong ituro sa inyo, maliban dun sa sanctity, ang pangalawa, maturity. Kasi ang mind, dapat nagmamature. Tignan nyo. 1 Corinthians 13:11. Basahin natin. When I was a child, ano po sa Tagalog ang child? Okay. Ano ang karakteristik ng child? I spake as a child. Anong karakteristik ng child? Di ba? Spake as a child. Mommy, daddy. Imagine nyo man ni Tito Ray kasi pelang agsao.
Wala na dito, Ray. Problema na ang mundo. Baliktad na ang gravity. Di ba? But I spake as a child. What else? I understood. That is mine. As a child. I thought as a child. But when I became a man, pwede kang maging men na hindi naman nabago ito. Ang maganda, yung naging men ka, pero yung mind ang nagbago. Kasi sabi niya, when I became a man, I put away childish things. Ano yung pinut away na childish things niya? Kasama doon ang pag-iisip. That's why when it comes to the mind, what is important is maturity. And when we talk about biblical maturity, sinusukat po ang biblical maturity sa lalim ng kaalaman mo at lifestyle mo according sa will of God. Ilan na sa buhay mo ang conformed sa will of God? Halimbawa, 3 beses ka dapat mag-church. Ilang beses ka na nag-church? 3 beses ka dapat. Alam mo yung 3 beses? At least. Hindi yan at most. At least. Will of God na nasa Sunday morning ka. Will of God na nasa Sunday afternoon ka. At will of God na present ka ng Miyerkules. Kaninong kalooban ang nasusunod mo? Yan ang maturity sa Biblia. Na natutunan mo nang mapagbigyan ang kagustuhan ng Diyos at hindi lang yung sarili mong kagustuhan. Yan ang biblical maturity. It's about the will of God. Hello? Kaya ngayon, ang mundo, mga kapatid, di ba? Maraming aspect ito, will of God. Pwede kong talakayin ang napakadami rito, mga kapatid. Pero, ang ibig sabihin ngayon yan, na yung will of God, saan ba natin matatagpuan yung will of God? Saan? Saan natin matatagpuan yung will of God? Dito sa Bible. Anong ginagawa ni pastor pag nagpipreach ng Bible sa inyo? Tinuturo ang will of God. Sabi, mga kapatid, ito po ang kalooban ng Diyos. Ito. Ikaw naman, kinig ka ng kinig. Ilan na ang ginagawa mo? Yan ang maturity. Kung hanggang ngayon, mga kapatid, ay hindi ka pa nag-step up, na sundin at i-conform ang buhay mo sa will of God. Anong nangyayari? The world is still in control of your life. Alam niyo yung salitang conform, it means to be pressed into a mold. Anong gagawin ng mundo sa'yo? Gagawin kang salamin. We should not be a mirror of the world na pag tinignan ka, worldly ang makita sa'yo. Pag pinakinggan ka, worldly ang naririnig sa'yo. Na pag inamoy ka, worldly ang amoy mo. Dapat pag tinignan ka, inamoy ka, pinakinggan ka, will of God na ang nakikita sa'yo. Will of God, hindi worldliness. The world must not be our standard. Kaya malawanag be not conformed to this world. Huwag po nating gawin na ang mundo ang standard natin. Kundi ang standard natin, salita ng Diyos. Will of God. Kaya po, pag bumili kayo ng damit, huwag niyong tinitignan lang yung catalog. Dapat nagre-refer kayo sa will of God. Wala namang masama na maganda yung damit mo. Pero dapat naka-refer sa will of God. Aba, kung ikaw ay babae, nagsuot ka ng miniskirt, will of God ba yun?
Ikaw ay lalaki, may hikaw ka, will of God ba? Hello? That's why will of God ang umiral sa buhay ng Kristiyano. Amen po ba? At hindi yan overnight. To some of us, hindi overnight. Unti-unti. Pero ang mahalaga, you're on your way to transformation. Hindi yung habang tumatagal, ang nakakalungkot, ang dami sa inyo, lumaki sa church, habang bumarbaro, bumalbalasan kayo, magiging worldly kayo. Grabe. Save ba kayo? Ha? Save ba kayo? Ba't ganyan? Habang nagbibinata kayo, nagdadalaga, nagiging worldly kayo. Oh. Save kayo hindi. Baka hindi kayo save. Oh. Kasi kung save kayo, talagang ang puso mo, mababago eh. And you will renew your mind. You will be transformed. Oh. Amen po ba? Kaya wala kang, eto ha, alam nyo, listen, when your mind is renewed, wala na sa'yo yung, this is my life. Anong this is my life? Wala ka ng this is my life. This is now the life of Jesus ko naman. Hanga, this is my life. Ang renewed mind, wala na pong this is my life. Galing tayo sa ganong mentalidad. Buhay ko to, di ba? Minsan mga young people, ganun eh. Wala kang pakialam sa akin, this is my life. Wala kang this is my life kung save ka. Kung na-save ka na, this is now the life of Jesus in me. Anong sabi ng Philippians 1:21? Tingnan nyo. Ano sabi po? For to me to live is myself. Hindi. Christ. And to die is gain. Galatians 2:20. I am crucified with Christ. Do you know what is crucified? That symbolizes death. I am dead. Wala na akong sariling plano sa buhay ko. I'm dead. Yet I live. Ganyan po ang ibig sabihin ng Christian life. Hindi pupunta ka sa Panginoon, plano ko to, gusto ko to. Wala nang ganun. Mag-aaway kayo sa Panginoon pag ganyan. Are you with me? Oh, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I. Kaya wala na pong this is my life. Anong this is my life? My life. Hindi mo na life yan. Kung unsaved ka, sige, go ahead. Kahit maghapon kang sabihin yan, unsaved ka eh. Anong pakialam ng Diyos sa'yo? Unsaved ka. Pero kung saved ka na, hindi na this is my life. Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Amen po ba? Kaya ngayon, when you begin to renew your mind na hindi na yung this is my life, kundi this is the life of Christ in me. Anong gagawin mo ngayon? You will get rid. Anot get rid? May mga tatanggalin ka na sa buhay mo. Halimbawa, you will get rid of music that glorifies sin. Alam nyo ang gagawin nyo? Pag totoo to ha, huwag kayo, hangko mga agawid kayo, nakigtut kay lakanyak. Sana wag ganon. In-emphasize ko lang, I had to speak that way. I need to emphasize kasi ang iba sa inyo, hindi na kayo nadadala sa salita eh. Kailangan na yatang sigawan. Pero yung iba, hindi naman kailangan sigawan. Kausap lang, di ba? Kaya parang nag-uusap-usap lang tayo na may konting highlight at emphasis. Pero listen to me. Sana po, pag na-convict kayo ngayon, baka meron pa rin sa inyo ang pinapatugtog nyo sa sasakyan nyo, worldly song. Alam ng Diyos yan. Alam ng Diyos yan. Walang nagsusumbong sa akin, pero kasama lang sa outline ko. Oh. See? Anong gagawin mo dyan? Get rid. Cellphone.
Baka hanggang ngayon sa cellphone mo, worldly music ang nandyan. Sa bahay, anong pinapatugtog? Huwag niyong sabing immune kayo. Walang immune. Part yan. Ang ginagawa mo, inaalis mo nga ang makamundo sa buhay mo eh. Hindi mo wine-welcome ang makamundo sa buhay mo. Parents, listen to me. Anong ituturo natin sa mga anak? Kung nagpatugtog kayo ng worldly music sa bahay nyo, sa sasakyan nyo, tas kumakanta sila ng choir dito. Mga anak, please remind your parents, Dad, worldly music yan. Mami, worldly music yan. Alam mo, pag sinabi ng anak mo yan sa'yo, malusaw ka dapat sa hiya. Kasi ikaw yung dapat modelo, pasimuno ka sa makamundo. Oh. Hello? Ano pa ang dapat i-get rid of natin? Social media that feeds envy or lust. Grabe ang addiction ng social media. Kahapon may mga nakausap ako mga bata. Sabi ko, challenge ko kayo, kako. 1 week na wala kayong cellphone. Tinanong ko yung isa, kaya mo? Hindi daw. Kasi pag wala daw siyang cellphone ng 1 week, madidepress. Biruin mo yan. Addicted ka na. Kako. Alam mo, kailangang baguhin mo yung sistema mo. Kung para kang, alam nyo dito, nung nasa Europe kami, sabi ko kay Kevin, kolektahin mo ang cellphone ng lahat ng mga estudyante. Kung gusto nilang makicommunicate sa magulang, sa mga lalaki kay Kevin, sa mga babae kay Cristel. Oh, aba, itong mga Bible student, 2 gabi pa lang, feeling daw nila, para na daw silang mamamatay. Biruin mo yan. Baguhin niyo yung sistema niyo. Naging dependent na kayo sa cellphone. Kung ang buhay mo parang hindi na kompleto na walang cellphone, idol na ang tawag dyan, idolatry. Hello? Ano pa ang dapat i-get rid of natin sa buhay natin? Friendships that dull your faith. Alam nyo, pag ikaw ay na-save, ang kailangan mo, new environment. Your Christian life cannot thrive in a worldly environment. Sapat na yung araw-araw, unsaved ang mga classmates mo, kasama mo sa trabaho. Tapos hindi ka pa makiki-fellowship sa mga Kristiyano. Kakaasip lang, di kita care group leader nga suksukunan da ka. Tapos ikaw naman tong pakipot. Samantalang ikaw dapat ang inilalapit mo ang sarili mo sa fellowship ng mga believers. Kami na ang gumagawa ng paraan at tulay para lumapit ka. Etong ikaw, lumalayo ang loob. Tunungad, lamaumakamking ka. Naimbaglangan ng kakabsat, tadakkel ti parabor ti apo ka, digito care group leaders. Uri kastangan nyo pampansin ng agree-reach out, dalata ka da kayo. Oh, agree-reach out kayo mo't lang, care group leaders. Baghamot nga si Kadijay, sa bali a care group leader. Pero nagre-reach out pa rin. Text ng text, magsusumbong sa akin, Pastor, si sister ganito, text ako ng text. Na hindi man lang nagre-reply. Nagsisin. Pag tinatawagan ko, ayaw sumagot. Ano ka? Ay, pambihira. Alam mo, minsan ina-advise ko, pabayaan mo na yan, tita. Humanap ka na lang ng pangit at ibigin mong tunay. Pero alam niyo, kapatid, pag talagang seryoso kang Kristiyano, malayo na yung loob mo sa mga tao na silang dahilan na linalayo ka sa Diyos. Hahanap ka ng bagong environment.
Christians ang magiging friends mo ngayon. That's true. That's a part of renewing of the mind. Kasanong agro ka, no purong tumot pela lasenggot kakadwam. Alala ko na naman si Aldrich. Oh. First time niyang mag-attend sa Australia, long hair. Sabi ko sa isip-isip ko, may pag-asa kayang mag-grow tong taong to. Mukhang hindi naman yata pananampalataya ang pahahabain nito, kundi buhok ang pinapahaba. Pero alam niyo, ang kwento ni Aldrich, testimony niya, there came a point in his life na talagang ramdam niya na ang pagtawag ng Diyos sa kanya to have a relationship with Him. And do you know, even as an unsaved, he prayed and he said, God, mahihirapan akong makalapit sa iyo unless bigyan mo ako ng kaibigan na siyang tutulong sa akin na makalapit sa iyo. The following day, tineksan siya ni Nelson, bro, may pupuntahan ka ba sa Sunday? Invite kita sa church namin. Sabi ni Aldrich, Lord, mukhang ito yung sagot mo. That Sunday, for the first time, Aldrich attended the church. Anong nakita niya na observe niya? Live stream. Na-discourage? Hindi. Bakit? He found a new environment. Hanggang sa nakilala niya ng Panginoon ng totoo, nagpagupit. Aba, tuwang-tuwa ako nung sinabi kong ganyan. Let's welcome our brethren in Australia. Pambira, pinakita sa video. Sino yan ka ako? Si Aldrich. Bagong mukha. Bagong pag-asa. New society. Di ba? Binago. Yan ang power of the gospel, kapatid. Babaguhin ka, pero mahihirapan ka kung wala kang kasamang mga Kristiyano. Anong buhay ni Aldrich? Gabi-gabi, naglalasing. Sabi niya nga yung misis niya nandito sa Sarat noon, si Irma, habang nasa Australia si Aldrich. Diba? Ito yung old life niya. Lasing kagabi-gabi. Siyempre itong si Irma, hindi matutulog hanggat hindi niya alam na si Aldrich nakauwi na doon sa bahay. Tawag ng tawag. Sabi nga ni Aldrich, nairason kun sa amin ng pastor. Naibagak aming nga rasonan. No api nga jakpay nagaawid. Parparbango, away yan. Sabi niya, pag kami naglalasing, wala naman For ano lang saya-saya lang, katuwaan lang, relaxation lang. Pero after nun, pastor, ang bigat-bigat sa pakiramdam. Sakit sa ulo. Gigising ka ng following day. Mabigat ang pakiramdam. Papasok ka pa rin sa trabaho kahit ikaw may hangover. Pero pagdating ng gabi, hahanap na naman ako ng kainuman. Lasing yan kagabi-gabi. Di pa ba kayo nagsasaw sa kanyang buhay? Ay, wala pala dito yan. Yung mga nanonood. Di pa ba kayo nagsasaw sa kanyang buhay? Di ba? Pero binago na siya ng Panginoon. Power of the gospel, na-save. Hindi lang po siya naligtas, binago siya ng Ebanghelyo sa tulong ng mga kapatiran. Kaya kayo na mga new believers, mag-respond naman kayo pag nire-reach out kayo ng mga care group leaders. Ngayon, care group leaders, naunawaan nyo na yung ibig kong sabihin. Hindi lang kayo coordinator ng attendance. Nire-reach out nyo ang bawat isa para lumago. Ganyan ang ministry, hindi palakihan ng attendance, pagpapalaki sa mga nag-a-attend. Amen po ba? Kaya, get rid of friendships that dull your faith. No, di kita barkadam kat aw-awisan na kat inom, panawanan nga iwasam ida. Kat no ko na daging kaapay, di mo kayaton bro. Kasta talaga, maninibago ang lahat. Pero mas maganda ngayon tong takbo ng buhay mo kaysa kung maging alipin ka pa rin doon. Hanggang habang buhay, ganun ka na lang. Lasing ko. Uuwi ka ng bahay. Lasing. Di ba? Pero hayaan mong manibago sila. Pati ikaw manibago. Pero mas maganda na yung magiging takbo ng buhay mo sa Panginoon. Ano pang i-get rid of natin?
lifestyle habits that dishonor God. Number 5, useless conversations that only lead to marami yan. Hindi ko na i-explain lahat. But to put it in one word, our way of life must be transformed. So, let me summarize the maturity thing. Anong mangyayari po? Unti-unti, nalalaman mo ang kalooban ng Diyos at unti-unti, kinoconform mo ang buhay mo sa kalooban ng Diyos. Hindi sa kagustuhan mo. Hindi sa kagustuhan ng kaibigan mo, kundi sa kalooban ng Diyos. Yan ang maturity. Amen po ba? Okay, number 3. Ang pangatlo ay verse number 3. Anong sabi po? For I say, everybody, let us read together, go. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Eto, church, mga kapatid, mga ka-member sa HBBC, ang pangatlo na ating tutunan, humility. Humility. Alisin natin ang mentality na I am better than you. Alam mo kasi, ang mundo, tuturuan ka ng art, magpa-importante ka para pansinin ka. Kailangan late ka para ikaw ang bida. Yan ang mundo. Di ba? Baka siguro yung iba sa inyo nagpapalit para maging bida, no? Kasi yan ang turo ng mundo. I read a book. That is a part of teaching people how to be important in the group. Magpa-late ka para mukhang bida ka. Kaya tignan nyo, pag nagmi-meeting yung mga president, nagpapalit yan si Donald Trump. Bakit? Para siya yung bida. Si Vladimir Putin, nagpapalit yan. Nandun ang lahat ng mga presidente at prime minister. Siya yung last. Bakit? Bida. That's the world mentality. That's ego. That's pride. This church, no pride. Walang pabida. Kahit pa sino kayo, huwag kayong magpalit. Dapat maaga kayo. Wala dapat yung mindset na, I am better than you. Hindi. Dapat ang mindset nyo, I am blessed to serve you. Hindi ba? I am blessed to serve you. Alam mo, salamat sa Panginoon, pinagpala niya ako. Ano ngayon? Pinagpala ka. Yan bang rason mo para maging hambog? Para maging proud? Pinagpala ka para maging pagpapala. There must be no self-exaltation in our church. Amen po ba? Hindi tayo nagpapaligsahan dito at nagpapagalingan. Eto. God did not give you talents. Talentado kayo? Hindi ka binigyan ng talents, treasure, and title para maging mayabang ka. Binigay sa'yo yan para maipaglingkod mo sa katawan ni Kristo. May talent ka nga, may treasure ka, may title ka. Paano mo napalakas ang church? Nagpapalakas ka ba sa church? Ikaw yung may title sa mundo. Hello? Ikaw yung may treasure, ang ganda ng sweldo mo. Ikaw yung may talent. Nakakapagpalakas ka ba? Parang yabang lang naman yata ang laman sa atin. Walang servant's heart, walang humility. Mga kapatid, i-correct natin yan. Sapagkat pag hindi natin yan itinuwid sa puso natin, walang patutungan ng Christian life natin. Ilagay mo nga yan, yung point na. Basahin natin lahat. Go. God did not give you talents, treasure, and titles so you can boast about them. Ikaw ngayong dapat na nahihiya
na ikaw yung may talent, hindi ka naman nagsisilbi. May title ka nga, hindi ka naman nagpapagamit. Nahihiya ka dapat sa Panginoon. Sabi mo, Lord, grabe. Tama eh. Pero kung ang umiikot sa utak mo, secular, katulad nung sinabi ko nga, kailangan magpalit ka para bida. Puno ka ng ego. Ay talaga, kahit anong sabihin ko hindi tayo magkakaintindihan. Malayo, hindi tayo magkakasalubong. Ibang pinanggagalingan mong planeta. Biblia to, kapatid. God did not give you that to boast them. He gave you that to serve the body of Christ. To strengthen the body of Christ. What is the body of Christ? The church. Kaya ito pang maganda. Tingnan mo ha. O halimbawa, talentado ka. Okay? O nakapagbigay ka ng malaki. Kasi pwede magyari yan, di ba? Nakapagbigay 500,000. Tinignan mo yung giving mo ng buong taon, 1 million. Hindi mo yun ipagyayabang. Anong sasabihin mo? Itong sasabihin mo. Luke chapter 17. Ito. Basahin natin, go. So likewise, ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do. Walang yabang. Kahit pa sabihin ko, itong kapatid na to nagbigay ng 1 million, mas mahihiya pa nga yun eh. Pastor naman, in-announce pa. Si kapatid na ganito, praise the Lord, nagbigay ng 1 lechon. Si pastor, in-announce pa, wag na lang dapat. Humble yun eh. Hindi yung ikaw yung nagbigay ng malaki, inaabangan mo, kailan kaya i-announce ni pastor? Hello? Ang liwanag oh. Kahit malaki pa ang naibigay mo, kahit malaki pa ang nai-contribute mo, pag sinabi, wow, anong isasagot mo? I am just an unprofitable servant. Wala po sa akin yun. Duty ko lang yun sa Panginoon. Nararapat lang na ipagkaloob ko sa Panginoon iyon. Ito po yung sinasabi natin na, I take the joy. God gets the glory. Sa akin lang, masaya ako na nagamit. Masaya na, ginamit ng Panginoon sa ganyang bagay. Yun lang sa akin. Joy lang. Joy to serve. Happy to serve. Sabihin nga natin yan, go. Happy. Oo. The glory must belong to God. Kita nyo? Habang pinipreach ko to, sana po kung puno pa tayo ng self, maburak ka itang abigat. Uri na bayag ka, Kristiyano, no hanga na burak deta kang kakakapsat. Isot lapad tibiyag mo deta nga banag. Number 4. Paano yan? 10 points to, mga kapatid. Mag-aalas 11 na. Okay. Alam nyo na naman ang sasabihin ko after nito, ano? Ano sasabihin ko? Next time. Okay, verse number 4 and 5. Verse 4 and 5. For as we have many members in one body, and all members have not the same office. Is that clear? Isang katawan, maraming mga miyembro. The church is a body. Every believer has a part, and every part has a function. Adu tayo nga agpayso, ngam numan manulat ag serserbi, haang healthy. The beauty of a church is not only in its numbers. It is seeing every member doing his part for the body of Christ. That is why number 4 is ministry. Number 1, sanctity. Number 2, maturity. 3rd, humility. 4th, ministry. Ang uso sa HBBC na tanong ay ito, ano ang ministry mo? Ano ang ministry mo?
let us grow from a prayer. Lord, bless me. Would you like to be blessed? Ang dapat prayer mo ngayon, Lord, use me. Hindi lang dapat, Lord, bless me. Lord, use me. May 4 na gusto kong isulat nyo. Gusto nyo bang magkaroon ng ministry? Hindi ko dapat tinatanong yun eh. Pero sige, tanungin ko pa rin. Would you like to have a ministry? 4 na bagay. Sulat nyo to. Letter A, kailangan ng willingness. Willingness. Ang ibig sabihin ng willingness, eager and ready to serve. Hindi ka dapat maglilingkod dahil napipilitan ka. Ang paglilingkod ay hindi dapat napipilitan. Dapat willingness. Minsan mahirap at kailangang ipilit mo pero hindi ka napipilitan. Kung bakit pinipilit mo pa rin maglingkod, dahil may willingness kang maglingkod. Hindi dahil pinilit ka o pinwersa ka. Serving is not a burden. Ba't mo pipilitin sa sarili mo? Serving is not a burden. It's a blessing. Do you treat serving as a blessing or a burden? Blessing or burden? It's a blessing. Okay, pangalawa, ito na. Hindi lang willingness ang kailangan natin sa ministry. Available. Marami ang willing. Mula pa noon hanggang ngayon, willing. Pero mula noon hanggang ngayon, wala pa ring ministry. Bakit? Hindi available. Kayo nga ang sumagot sa ganitong reason. Kayo nga, itong sasabihin ko, mahirap kong ma-process sa isip ko to eh. Eto, willing ako, pero busy ako. Kayo nga, explain nyo nga. Willing ako, pero busy ako. Sige nga, may mangyayari ba pag ganon? May mangyayari ba? Mga Kristiyano, mga members, church, may mangyayari po ba kung ganon? Willing ako, pero busy ako. Anong gagawin mo ngayon? Wala, pastor, hanggang doon na lang. Alam mo, ihalin tulad kita sa ganito. Gusto kong kumain, pero ayaw kong nguyain. Kaya't kutbangan, ng jacket agalgalan. Kasi ba, agsidaka ko mati karnit nuang. Ano tayo pangawag na bigan di jayan? Sinanglaw. Nagimas ka. Kaya't kutbangan, ng jacket agalgal. Huwag ka nang kumain. Ganyan ka eh. Puro ka willing. Pero hindi mo inaayos ang buhay mo para maging available. Alam nyo, listen. The enemy may not make you bad. Are you bad? No. But he will make you busy. Dapat kasi ikaw, di ka lang mo't agbalaw mo't tabiyag mon. Kunam kumamot na nagat gore ka, tanggapak nga tanggap ti responsibilidad. Samantalang di pa nagserbik ti apo ti dapat wayaak. Alam mo kapatid, kasi ganito, nanggagaling ka sa maling pananaw. Ang pananaw ng karamihan, the church was added to my life. I have a family, I have a job. The church was added. Yan bang nasa Bible? No. Ang nasa Bible, you were added to the church. Hindi ikaw, ham mo nga iyip-ipit ti church na schedule mo. Ham mo nga iyip-ipit. Ti apo ti dapat mangibaga ti schedule mo. Because the Lord did not add that church to your life.
He added you to the church. Kaya kung anong nire-require ng Diyos, wag church ang mag-adjust. Ikaw ang mag-adjust. And you know what you need to do when you go home, folks? Adjust your schedules. Mahirap. Talaga, ano magagawa natin? Mahirap nga. Pero hanggang mahirap ba? Hanggang mahirap lang ba? Why don't you adjust your schedules? Amen po? When you love the Lord, you will make time, not excuses. Ito, mas masakit tong tatanungin ko sa inyo. Hindi issue kung gaano ka kabisi. Ang tanong, sino ang dahilan ng pagiging busy mo? Ulitin ko yan. Hindi po issue ang pagiging busy. Ang tanong, sino ang dahilan ng pagiging busy mo? Masasabi ba natin na Panginoon ang dahilan ng pagiging busy ko? Hello? Number 3. Pangatlo, naisulat nyo po, ministry ang pinag-uusapan. Ano yung una? Okay. Check mo yan kung okay na sa'yo. Number 2, available. Wag mo munang i-check yan kung hindi mo pa naayos ang buhay mo. Yan ang ayusin mo ngayon. Number 3, Pastor, yung available pa lang, hirap na ako, magna-number 3 ka pa. Sige na, number 3, committed. Committed. Willingness and availability are good. But without commitment, you cannot last. You cannot last. Pang good starter ka lang. Di ba? And you know, the ministry is not about how you start. It's how you stay. How you remain steadfast. Kasi alam naman natin talagang, itong punto ko, every one of us, may mga dahilan para hindi makapag-serve. Alam mo, ito lang isipin nyo marami tayong mga members na yung dahilan nila kung bakit hindi makapag-serve, ganun din sa'yo. Pero siya nakakapag-serve, ikaw hindi. Talaga bang problema yung dahilan? Commitment nagkakatalo. Commitment, mga kapatid. Amen po ba? Ibig sabihin, you do not only serve when it is convenient. Halos walang oras ng paglilingkod sa Panginoon, madali Pero ano ang nagpupush sa'yo lagi? Commitment. Ang iba sa atin, pag medyo humirap na, kung ano-anong dahilan na natin, wala tayong commitment. Commitment will push you to keep serving God, even in spite of many trials in life. Number 4, last. Buhay pa po kayo? Puyat pa tayo sa lagay na to, mga kapatid, Puyat pa. Okay? Ano yung number 1 ulit? Willingness. Number 2? Number 3? Pang-4, sulat nyo, ministry to. Kailangan to pag magmi-ministry ka, teachable. Hindi ka lang dapat willing mag-serve. Dapat willing kang turuan. What does that mean? Ilagay mo to. Ilagay mo yung next part. I want everyone to read this part. Next part. Next part. Ayan, everybody read. Learn to serve. Hindi lang dapat willing ka mag-serve. Pastor, available ako. Okay, ngayon, turuan kita paano mag-serve. Di, Pastor, ako alam ko na. Di, turuan kita paano mag-serve. Matagal na ako. Turuan kita paano mag-serve. Baka yung alam mo, obsolete. Bagong sistema to. Bakit? Ibang setup ng ministry, lumaki Hindi bara-bara system ang ating leadership dito. May kaayusan. Kaya matuto ka sa tamang paglilingkod. Hindi sa gusto mo. Huwag ka na maglingkod kung sarili mong gusto. Pastor, willing ako. Good. Available na ako. Good. At may commitment na ako. Good. O ngayon, turuan kita.
Paano, pastor? Mag-send ka lagi ng realization. Realization. Ayaw mo? Hindi, pastor. Sige, pastor. Magsasubmit ako. O hindi ka nag-submit. Sis, Brad, tito, tita, yung realization mo. O, sige, pastor. Bakit? After ba ako sa realization mo lang? Ang realization para sa'yo yan, hindi para sa akin eh. Para sa'yo yan eh. Ngayon, ang sa akin naman bilang leader, tuturuan kita maging consistent. Paano kita ititrain maging consistent? Kasi marami sa atin, hindi consistent. Kaya pag binigyan kita ng ministry, hindi ka magiging consistent. Kaya I need to train you to be consistent. Buhay pa ba? Oh. You see that? The greatest servants are always learners. Many want to be in the ministry, but few are willing to be mentored. Yung mga tao na pag kinorek mo napupundi, di ba? Hindi ka dapat ganun. Pag kinorek ka, hindi rejection. Alam mo kung feeling mo rejection, you are only speaking about what's inside of you. Kasi ang pastor, pag nag-correct, hindi to reject you eh, to correct you eh. Kaya feeling mo rejected ka, that's what's inside of you. Are you listening? Oh, tata. Agbalaw ka, no nakakayat nga korektaran ni pastoren, baka na umaking kan. Kaya hanggat kinokorek pa kayo ni pastor, magpasalamat kayo. Nagkikir pa rin siya sa dami. Nung Friday night, may mga absent. Anong ginawa ko? Pinorward ko sa abroad, dito. Si Daniel, ito mo man yung video. Hindi ko nakita yung mga members na yan. Forward. Panoorin mo to ha. Panoorin mo to. Panoorin mo to. Magbigay ka ng realization sa akin mamaya. Si Ti Apo. Dili mga finorward dak, may sa pelat nag-respond. Anong gagawin ko? Ang daling mag-train ng tao, di ba? Ang dali, di ba? Sanaltag ka eh. Pero, sige. Tsaga. Tsaga. Ganun talaga. See that? Buti na lang may Panginoon tayo. Buti na lang may grace ang Panginoon sa puso natin. New grace. Para magtsaga sa tao. A teachable heart will grow, will improve, and will be trusted with greater service. O yung orkestra natin, kumukunti. Bakit? Maraming nadisiplinahan. Huwag kayong magchichismis pag may mga dinidisiplinahan po ako, ha? Pag ang tao na disiplinahan, hindi yan pinagchichismisan. Pinapanalangin sila. Okay? So as I conclude, when you go home, uwi na ba kayo? When you go home, ask yourself, where am I serving in my church? Am I available or just willing? Am I faithful to what I have started? And number 4, am I growing by being teachable? Nakakatuwa, kahit itong mga matatanda, kahit matanda na, turo ni Ma'am Kay yan sa mga bosses. Di ba, mga oldies? Kaya nyo pa? Wala na yata. Kaya nyo pa? Amen? Oh, let me end with this. Lagay mo sa screen para mabasa nating lahat. Everybody read. Let us not only fill chairs, let us fulfill our calling. Kahit yan lang ang maiwan sa inyo na quotation, okay na ako. Let us not only fill chairs, let us fulfill our calling. Wag lang po tayo nagpupuno ng upuan. Gampanan natin ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Parents, I need your help. Let's work together. Kausapin ang mga anak. Patungkol sa worldliness, patungkol sa godliness, patungkol sa pagmiministeryo.
and let us serve God together. Amen? Alam niyo po, ang HBBC, around 600 active members. Active members. Praise God for that. But you know, in the coming 2 or 3 years, I am seeing, by the grace of, if this continues, pag itong momentum na ito nagtuloy, aabot na po tayo ng 1,000. Mangyayari po yan by the grace of God. But we don't go for 1,000 just for 1,000. We just keep doing what we are doing. God will give the increase. Just plant and water and God will give the increase. Amen po ba?